Toto Remix, DJ Dudes Iron Remix. Basta namin ang quality, Kylie Mini Sound Ina, Idol. Okay guys, mayong hapon o magandang araw po sa inyong lahat. Ito po nga pala si DJ Chubibo para sa aming setup ng Kylie Mini Sounds of Team Lawlaw. Ito po yung ito po yung sounds ni Kylie, nakasirado pa po. So mamaya buksan natin yan. Tapusin na po namin yung pag flagging ng mga equalizer nito na. Yan o. Temporary. Ito po yung equalizer ni Kylie. Yan po. Yan po ang Opal at saka 482 BBE. Pansamantagal. At saka live lang po ang yung crossover nito. Yung amplifier naman naka Lexus, powered by Destroyer, Mega Tornado, Lexus din. Ayan po. At saka yung pang high namin, Live Pro, yon. At saka EBR namin po sa sa equalizer crossover, naka kami separate. At saka ito yung namin EBR. Ito pala yung yung may-ari ng Kylie Mini Sounds. Ito yung pulgoso niya. Gago! Joke lang. Ito nga pala si DJ Toto ng GRMC Pro DJ, ang founder ng GRMC Pro DJs. Actually, 12 founders kami sa GRMC Pro DJ. Mamaya po, pakita natin yung mga sound check or padinig namin yung sound check na bagong gawa. Galing sa akin, new remake ng music. So ito guys, yung pinapanday ni pinapanday. Birada. Yung panday pira to. May ginagawa si ang owner ng ng Kylie. Pansamantalang hawla. Pangsamantalang hawla daw, sabi niya. So mamaya guys, ang tabayanan po nyo, abangan nyo ang aming pasabog. Yung trapal, pakuhan mo nga to para makikita ng mga viewers natin. Yan na po mga boss, sir, madam. Ito na po yung Kylie Mini Sounds ng Team Lawlaw, Iloilo, Philippines. Yan po. Surprise! Oh my God! Wow! Bago. Yan. Kylie Mini Sounds. Yan. So, ito po yung location. Sitio Riverside, Tigbawan, Iloilo. Yan po yung contact number. At saka name plate. At saka yung team. Ito po yung mga supporters na gumagawa ngayon ng stop toys. Gago! Mga supporters po namin to. Yan, nakakulay red sila kasi red yung yung color ng aming box ni Kylie. Red din ang red yung ang plywood. Red din yung DJ Toto. Yeah. So good morning guys. Mamaya babalik ako sa aming sound check. Kiniprepare lang ni DJ Toto yung XLR connection ng crossover at equalizer.
So mamaya guys, abangan. A few moments later. Goodbye, Miss Club DJs. Video pop power up. Siyempre mga yanot, buka papud masigjamin lang ang tanan. Ipingan sa tutong sa dyan akong amiga nabutayon sa para maminaw sa lang ang hindi tagpasapulib sa kong amigo nga aksyon kaayo. Ay mo palit garit sa piliman dyan ang kaha Ilya matudis tindera manitong may nakabantay kay kuyaw mapangkat sa silingan nga nagsulod-sulod utangan. Torpedo Fresno Electronics. TRMC. Island, no disease. DJ Chupibo.